Maligayang pagbabalik po dito sa Primary Basics TV. At sa video na ito, tatalakayin natin ang mga remedyo sa bahay para sa ubo at sipon. Habang ang mga remedyo sa bahay ay maaaring makatulong na mapawi ang mga sintomas ng ubo at sipon, mahalagang tandaan na ang mga remedyo na ito ay hindi kapalit ng profesional na medical na payo. Kung mayroon kang malubhang sintomas, nakapailalim na mga kondisyon sa kalusugan, o kung ang iyong mga sintomas ay patuloy o lumala, mas mahusay na kumonsulta sa isang healthcare provider. Narito ang ilang karaniwang home remedies na madalas gamitin ng mga tao upang maibsan ang mga sintomas ng ubo at sipon. Manatiling hydrated. Ang pag-inom ng maraming likido, tulad ng tubig, herbal teas, broths, at malinaw na sopas, ay maaaring makatulong sa manipis na uhog at panatilihin kang hydrated. Pagmumumog ng maligamam na tubig na may asin. Ang pagmumumog ng may mainit-init na tubig na may asin ay maaaring malunasan ang isang namamagang lalamunan at makatulong na mabawasan ang pamamaga. Honey at lemon. Ang paghahalo ng honey at lemon sa maligamam na tubig ay maaaring maibsan ang isang namamagang lalamunan at magbigay ng kaluwagan mula sa pag-ubo. Ang honey ay may natural na antibacterial properties. Steam inhalation. Ang paglanghap ng singaw mula sa isang mangkok ng mainit na tubig ay makakatulong na mapawi ang kasikipan ng ilong at mapagaan ang paghinga. Maaari kang magdagdag ng ilang patak ng eucalyptus o peppermint oil para sa dagdag na ginhawa. Humidifier. Ang paggamit ng humidifier sa iyong kwarto ay maaaring magdagdag ng kahalumigmigan sa hangin at makatulong na mapagaan ang kasikipan at tuyong lalamunan. Mainit na inumin. Ang mga mainit na likido tulad ng mga herbal na tsa, luyang tsa, at sopas ng manok ay maaaring magbigay ng kaginhawahan at kaluwagan mula sa mga sintomas ng malamig. Saltwater nasal rinse. Ang paggamit ng isang saline nasal spray o isang neti pad ay makakatulong sa malinaw na mga daanan ng ilong at maibsan ang kasikipan. Itaas ang iyong ulo. Ang pagpapanatili ng iyong ulo na nakataas habang natutulog ay maaaring makatulong na mabawasan ang pag-ubo sa gabi at kasikipan. Luya. Ang luya ay may anti-inflammatory at antioxidant properties na maaaring makatulong sa pagpapagaan ng mga sintomas ng sipon. Maaari kang gumawa ng luyang tsa o magdagdag ng sariwang luya sa iyong pagkain. Bawang. Ang bawang ay may natural na antimicrobial properties. Ang pagdaragdag ng bawang sa iyong dieta o pagkonsumo nito sa honey ay maaaring magbigay ng ilang kaluwagan. Pahinga. Ang pagkuha ng maraming pahinga ay nagbibigay daan sa iyong katawan upang mabawi at labanan ang impeksyon ng mas epektibo. Sabaw ng manok. Ang sabaw ng manok ay hindi lamang nakaaliw, ngunit maaari rin itong magkaroon ng mga anti-inflammatory effect na tumutulong sa pagpapagaan ng mga sintomas ng sipon. Mga mahahalagang pampahid na mga langis. Ang ilang mga mahahalagang pampahid na mga langis tulad ng eucalyptus, peppermint, at sa puno ng langis ay maaaring gamitin sa singaw paglanghap o ipatak at ipahid para sa kaluwagan. Bitamina C. Ang pagkonsumo ng mga pagkain na mayaman sa bitamina C, tulad ng mga citrus fruits, strawberries, at bell peppers, ay maaaring makatulong na suportahan ang iyong immune system. Tandaan, ang katawan ng bawat isa ay nag-react ng iba, kaya hindi lahat ng mga remedyo ay maaaring gumana ng pantay-pantay para sa lahat. Napakahalaga rin na maging maingat kapag gumagamit ng ilang mga remedyo, lalo na pagdating sa mga mahahalagang langis at herbal supplements, dahil maaari silang magkaroon ng mga pakikipag-ugnayan at mga side effect. Kung ang iyong mga sintomas ay malubha, matagal, o lumalala, mas mainam na kumonsulta sa isang healthcare professional para sa tamang pagsusuri at paggamot.
everyone. If you enjoyed this video and found it helpful or entertaining, I'd really appreciate it if you could give it a thumbs up and hit that subscribe button. By subscribing to my channel, you'll be notified whenever I post new content, and it would mean the world to me to have you as a part of our Primary Basics TV community. Also, don't forget to click on the notification bell icon so you never miss any of my latest uploads. I love reading your comments and getting to know you all, so feel free to drop any questions or thoughts down below. Thank you so much for watching, and I can't wait to see you in the next video.